Hello there, mga kaganang buhay! Dumating po ang ating mga baka. Ano yan dyan? Ano lang? Wow! Parang kunti lang na tubig. Dagdagan na lang maya. Karami ng baka! Napunta si Bio, Dam? Oo. Kailangan yung kaldiro eh. Wow! Food is life po para sa aking mga cowboys. Nakasabit lang ang tinapay. Likewise po, sa ating mga baka, nagkaroon po ng glow ang mga damo. Kumapal sila at lumusog. At saktong busog po para sa ating mga baka na nagpapahinga. Sana more ulan pa para humalumigmig ang paligid para po manumbalik ang lakas ng ating mga baka. Yan po mga kagandang buhay ang area oh. Medyo na-miss natin ang area no dyan. Ito po yung ating driver. Anong oras kayo dumating dito dyan? Alas 10 ng umaga. Pero ngayon, alas 3 na ng hapon. At hindi pa naubos yung mga baka dyan sa taas. May dalawa pang natira. At nagpapahinga-hinga po ang ating driver. Yan po yung ating mga baka. Daming damo dyan oh. Wow, tumubo na. Nakailang ulan na kasi. Tingnan natin sila. Kung natatandaan pa po ninyo mga kagandang buhay, dito po tayo nagpapaligo sa ating mga kalabaw nung mga nakaraang buwan o taon na nga po siguro. Kaso lang, na-stop po tayo dito ng paglagay ng ating mga hayop dahil ang may-ari po ng lupa na to ay kumon. And then nag-aaway-away po sila kung sino po ang kukuha ng rent ng mga tracking po na dito po nagpapakain at nagpapahinga ang mga baka. Oh, hindi po sila nagkasundo sa hatian po mga kagandang buhay. Kaya medyo natigil. At saka meron din pong kaso na nawala ng baka dito. Mali na ano ba na nawala sa tali. So dahil nga malapit po ito sa airport. Ayan mga kagandang buhay, oh, malapit sa airport. Nagalit po ang pamunuan ng airport. Kasi sila ang hinanapan ng mga baka. Kaya hindi na po available itong lugar na to para dito po mamahinga ang mga tracking-tracking na mga baka. At good thing po may kakilala si Kabayeng Roger dito po sa kabila, pero medyo mahirap lang po na ibaba at pakyatin ng ating mga baka kasi nga medyo mataas. Ayan, yan po ang lupa ng farmer. Sana ibenta po ito. Ang ganda rin po dito oh. Pwede kang makaalaga dito ng mga baka din, oh. Ganda ng area, hanggang doon pa, oh. Oh, pwede nating dalhin doon ang ating mga baka para pakainin. Ayos! Pwede magpahinga dito ang ating mga baka po, mga kagandang buhay. Hanggang doon pa. Oh, ayan, ang daming damuhala. Mapahinga talaga ang ating mga baka dito. Nasa 52 head sila. Sige nga, subukan natin pong bumaba. Kasi dati dito lang natin tinatali, oh, yung mga baka natin. Sa mga puno. O, yan po yung magkapatid. Maraming mangga. O, nakalibre pa sila ng mangga. Wow! Yan. Binigyan natin sila ng karni ng baka dahil nagkatay po tayo dun sa atin pong hindi na nakabangon na baka. Pero alam nyo ba na pagkatay, ang daming orders, ubos ka agad. Natira na lang dun, ulo na lang. Oo. Lahat, halos na ubos po, mga kagandang buhay. So, magkano kayang bayad natin dito, Dong? 500. Okay, ah. So, sabihin mo sa kanya na baka masira talaga yung saging. Hindi talaga kasi baka yung nilalagay natin dito. Oh. Napaka-presko. Ha? Oo. Mahirap kasi daw pumasok, sabi ng ating driver dun sa tangalan. Kasi nga, ginagawa ang kalsada. Pero palagay ko dyan, mas maganda dito, may pagkain mga baka natin. Okay, di ba? Dati naman tayo dito eh.
Tiis-tiis lang, no? Bonnie, tiis-tiis lang magbaba ng baka. Pero, napakalaking tipid sa atin dahil nakakarelax ang baka natin, nakakakain. O, tapos, mangungumpay tayo dito lang sa tabi-tabi. Eh, dito naman tayo nangungumpay para dalhin na sa tangalan eh. Makatipid tayo sa gas. Mas malapit. Pag nagdala na sa pier. So, okay rin ba? Okay rin? Sana mag-rent na lang tayo dito per month para gawan natin ang kubo dito, no? Uy, kausapin natin yung may-ari ba? Sino may-ari? Ano, sino ito? Sino kagwapong ito, ha? Bagong recruit ninyo? Papit bahay ni Lord dyan. Pwede tayong mag-alaga ng baka dito, alam nyo ba? Oh, sana payagan tayo. Ano, hindi na siguro ito tinataniman ng palay. Baka pwede tayong mag-rent dito, no? Parang pumayat yung mga baka natin. Oh, so, hindi pa ninyo na-feeds ito ngayon. Kain muna, bukas pa siguro i-feeds to. Kagandang buhay, nandito na namang muli ang ating mga baka for slaughter papuntang Cavite. At good news po, dahil umabot na po tayo ng 6 months sa ating taga-Katay. Shout out po pala kay Sir John Real and family. Nag-umpisa po ang transaksyon namin noong December 2023. Pero tumatawag na po sa amin si Sir John Real before pa po kami mag-supply sa kanya. Pero dahil po sa respeto ng team sa komprador na nagsusupply sa kanya, nakasamahan din namin sa mga pamimili namin sa stockyard, hindi pwede na magbigay kami ng baka sa kanya. Respect ba, mga kaganang buhay? Respect. Hindi pwedeng sumulot po tayo kung hindi po nagpaalam po tayo ng formal. At hanggang dumating ang araw na nag-abiso sa amin ang komprador niya na pwede na kami mag-supply. Yeah! Doon na nag-umpisa na nakapagpadala na kami ng unang load namin noong second week ng December 2023. Una naming load is 46 heads, sinundan po ng 43 heads, 49 heads, 51 heads, at tuloy-tuloy na hanggang ngayon. 3 times every month lang po ang kaya ng team. Ito pong load ngayon ay pang 18 trips na natin para kay Sir John Real to Cavite Slaughterhouse. At dito po nag-umpisa ang aming bagong journey, bagong taga-Katay, mga kagandang buhay. Noong mga unang buwan po naming pagsusupply kay Sir John Real, marami po kaming narinig na mga rumors tungkol sa kanya. Nawala daw siyang puhunan at di magtatagal ang aming mga transaksyon. Pero nagkatugma po ang aming mga pananaw. From rags to riches po ang aming mga adikain. Tapat na usapan para sa tapat na pagtutulungan. Walang pag-iimbot na lukuhan para sa magandang partida ng bawat isa. Kaya't pang 18 transaksyon na po namin ito, di ba? Huwag makinig sa mga sabi-sabi hanggang hindi mo napatunayan po at tiwala ang dapat na maging puhunan natin sa magandang samahan. Ang pagkakaroon po ng tapat at makonsiderasyon na taga-Katay ang susi para maging matiwasay ang bawat biyahe. Hindi naman po laging perpekto ang bawat transaksyon namin. Minsan, may mga problema din. Minsan, may mga arguments na nangyayari. Pero naaayos naman kung may konsiderasyon at pagpapahalaga sa bawat isa ang samahan. Kasi, iniiwan namin ang mga taga-Katay na puro kapakanan niya lamang ang kanyang saklaw. Pansarili lamang po kung paano siya kumita without considering din po ang aming mga hirap para masuplayan siya ng baka. Madali lang kasing umintindi kung sinasalamin din ang hirap namin sa pag-transport ng mga baka, mga kagandang buhay. Ang pamimili kasi sa mga stockyard, mga kagandang buhay, ay mahigpit ang labanan. Napakahirap po. Dapat maintindihan din ang paligsahan sa presyuhan sa stockyard.
hindi na mura ang presyo talaga. Hindi rin basta-basta ang tagisa ng fighting spirit sa pamimili. Ang highlights po sa aming journey ay ang tiyaga ni Kabiyang Roger. Oo, hindi po biro ang pagtatapon niya ng pera sa mga lugi. Nag-umpisa sa walang kaalaman, nalamangan sa presyuhan, at nalamangan din sa bintahan. Marami rin nanluko sa amin, mga kaganang buhay. Ginawa po yung karne namin na Class A, Class B, Class C, iba-iba pong mga presyo. Diba? Kung napanood ninyo yung aking mga vlogs dati, nako, mga kaganang buhay, parang susuko ka na po sa biyahe. Lahat na lang po ng panlalamang na pwedeng gawin sa amin ay ginawa na. Puro lugi talaga ang naranasan namin nung unang mga biyahe na yon na nag-i-explore pa lang po kami kung paano po namin ma-perfect ang bawat biyahe namin. Kung paano po namin malagay sa ayos at maging stable po ang aming mga biyahe. Ang dami po naming nakakatromang mga experience. Lalo na po yung malalaki pong nawalang mga pera bawat biyahe. Step by step, dahil sa marubrub na katalinuhan, na sinabayan ng sigasig ng katawan, lahat ay nalampasan. At pagkamangha ang hatid sa bakas na iniwan. Grabe talaga si Kabiyang Roger. Grabe! Grabe! Oo, mga kaganang buhay. Pinagkaisahan siya sa mga stockyard at pinagtawanan. Tinerminuhan na di lalagpas sa 3 buwan. Titigil na yan. Pagkaisahan natin, itaas natin ang presyo para makabili siya ng mataas na presyo. Para lugi na naman, lugi na naman, lugi na naman. At the end of the time, walang makapasok na bago mamimili. Kontrolado pa rin natin ang mga stockyard. Kung namimili si Kabiyahe, tuwang-tuwa ang mga ahinti, mga kaganang buhay. Ang mga kalaban ay handa ring maglugi. Mga kagandang buhay, kung ikaw po ay tunay na negosyante, sa bawat negosyo mo pong pinapasukan, dapat may preparation ka. Dapat may second option ka. So, ang secret weapon po ni kagandang buhay ninyo at ni Kabiyang Roger ay ang ating mga backloading. So, ang backload po natin ay itlog. So nagkataon po noon na maganda ang kita namin sa itlog sa panahon na naglulugi sa biyaheng baka si Kabiyang Roger. So yun po ang support system ng biyahe namin. Yung mga expenses po na iba, nasasalo po ng aming kita sa backload. So mga more than a year din po kami. Hanggang ngayon po, yun pa rin po ang ating secret weapon sa biyahe. So, dapat hindi lang po nakafocus yung kita mo doon sa main muna negosyo. Ang main kasi namin is yung hayop na pinapadala namin. And then, dapat vice versa, merong kita. So, yun po ang vice versa po ng strategy. At nakakatuwa ang kanila ring ginawang strategy, mga kaganang buhay. Sa hangaring kami sasadsad sa lugi ng lugi, hindi nila namalayan ang termino sa amin na 3 buwan, humaba sa utang ang kanilang mga listahan. Diba? Nakafocus sila kung paano kami patutumbahin. So, hindi nila na subaybayan yung kanila ding sariling biyahe. Kakahabol ng mataas na presyo sa pamilihan, ay sila din po pala ay apektado. Noong napagtanto nila na kami lumalaban at hindi patitinag, unti-unting tumiklop ang paligsahan sa kasaysayan ng tawaran.
Tandaan po natin, mga kagandang buhay, na laging nananalo ang merong may magandang motibo. So, ayaan lang po natin yung mapaglamang sa mundo dahil sila naman po ang mananagot. Diba? Focus po tayo sa mga ginagawa nating maganda. Focus po tayo doon. Huwag po tayong mag-focus doon sa ikakapahamak ng iba, mga kagandang buhay. Mag-focus po tayo sa ikakapanalo natin. Kaya good lang po, good. Wala pong sasama ng loob sa atin. Or wala po tayong maapakan. Yun po ang pinaka-importante. Kasi hindi lang natin isipin na puro pera, pera, pera. Kailangan nag-i-enjoy po tayo. Kasi kung nag-i-enjoy tayo, mga kagandang buhay, sa ating ginagawa, hindi natin napupukusan yung hirap. Hindi natin napupukusan yung masasama nilang mga intention sa atin. Bagkus ay naging inspirasyon pa natin yung mga ginagawa sa atin na hindi maganda. Diba? Tatlong buwan, titigil na ang mga yan. So, naging challenge po yun sa team. Naging challenge, tatlong buwan nang pala, sige, pag-iigyan natin. At ang lahat po ng mga tao namin ay nagkaisa para po, sige, benta natin yung backload natin. Paano ba natin mapalakas yung backload natin? Dagdagan natin ang number of trays na dati nating ino-order. Kung dati nating ino-order ay 4,000 trays, dagdagan natin maging 6,000. So, magdagdag tayo ng area, magsipag tayo sa pagbenta, kasi nga, kailangan talagang ma-survive natin yung bawat biyahe. Yung iniisip namin, mga kagandang buhay, is yung long term po na pagpapatuloy ng negosyo. At kung mas stable po yung baka, makabawi lamang po sa mga expenses niya, may tumubo na konti, ang backload po namin ang magiging ginansya namin. Kasi hindi na kami magtatabon ba? Hindi na kami, yung tubo namin sa backload ay pangtapa lang dun sa lugi namin sa hayop. Kung mas stable namin yung hayop, doon na po kami makakakuha ng magandang tiyempo, nakikita na. Kasi, yun, naiipo na namin yung kita namin sa backload. Kaya ang pagkakaroon po ng positibong pananaw sa negosyo, tandaan po natin, nakakapokus po tayo sa sarili nating pag-unlad. Huwag po tayong, pag nag-negosyo tayo, huwag tayong mag-focus doon. Uy, baka yumaman itong ating kalaban. Kung tinuturing mong kalaban, baka umasenso ito. Kailangan stopan na kaagad natin. Ako, baka ingat po. Hindi natin namamalayan. Kayo na po pala ang palubog ng palubog sa hangarin po na mapatumba ninyo ang ibang nagsusumikap din para kumita. Dapat po tulungan talaga. Kung kikita ang iba, kikita ka rin, share-share lang po tayo. Di ba po, mga kagandang buhay? So, ito pong vlogs ko ngayon dahil alam nyo, nagagawa pa ako ng content. Sinabi ko pa dun sa live ko na nagwakwak po ako ng 25 minutes. Yun pala, naka-off yung aking microphone. Ito po ay walang sounds na pala. Kaya nagkaroon po ako ng pagkakataon na makipag-chika sa inyo by voice-over na po ito. Kasi minsan kahit sa vlogging po, mga kagandang, wow, mali! Hindi na-record yung mga nasabi natin, ang gaganda ng mga points, hindi na-record po, mga kagandang buhay, at hindi na po natin ulit yun kayang sabihin. Kasi go with the flow, yun po. Kahit sa vlogging po, dapat, din tayo, madali po tayong mag-isip ng ating sasabihin kasi nakastored na po talaga ito dito sa ating puso, di ba? Lumalabas po kung anong laman ng puso natin sa mga sinasabi natin kahit hindi po scripted po yan, mga kagandang buhay. Minsan po, mga kagandang buhay, meron po akong kakwentuhan at sinasabi nilang na-amaze sila sa ating pong pag-broadcast ng ating journey dito po sa ating livestock buying for slaughter. Kasi ang ibang negosyante daw, marami daw silang sikreto sa negosyo. Ako daw napaka-honest dito, binobroadcast ko po. Kasi mga kagandang buhay, accidentally vlogger lang po ang kagandang buhay ninyo. Kasi nga siguro ang kaingayan ko ay naging passion ko na rin. Yung salita po ako ng salita, hindi nauubusan ng salita. Ang sabi nga ng iba,
Music na daw ang boses ko sa tenga nila. Yung iba naman po, naiirita na dito sa ating boses. Pero ang main purpose po ng vlogging ko, mga Kagandang Buhay, is to inform everybody na ang business po ay hindi puro tubo. Kailangan po ma-absorb po ninyo yung mga challenges. Matuto po tayo sa ating mga challenges at gusto ko pong i-document ito for reference na rin ng mga gusto rin sumubok dito sa livestock buying for slaughter. Kasi kung titingnan po ninyo, basahin ninyo yung mga comments ng ating mga buzzer, naku, parang napakadali lang sa kanila yung sumipat. Sabihin ka pa ng barat-barat, ganyan. Hindi patas, sabihin ka pa ng ganyan. Pero isa lang po ang masasabi ko niyan. Subukan nyo, mga Kagandang Buhay, kung kaya nyong tumagal ng 3 months. Eh kami nga po, naterminuhan ng 3 months na survive namin. So siguro, meron naman po kaming karapatan na magsabi ng mga experiences namin dito. Kasi nalagpasan namin, mga Kagandang Buhay. Stockyard life po, maraming magic yan. Oo. Tingnan nyo po ang stockyard sa aking mga vlogs. Maraming magic po dito. Di ba, nakwento ko sa inyo yung aking truck na binili na six-wheeler ay ang may-ari noon ay financier ng biyahe. So, nag-put up siya ng truck, nagbigay siya ng puhunan, meron siyang mga tao na namimili. Alam nyo, marami na pong patong sa presyo yan. Commission. Kasi di ka naman talaga makaipon ng baka na sa isang stockyard lang ay puno kagad ang truck mo. Minsan nga, iikot pa yung isang cycle o isang linggo para po mapuno mo ang truck. Kasi hindi naman lahat ng napuntahan nating stockyard ay maraming hayop. Minsan wala rin, minsan marami. Kaya dito tiyagaan talaga po. Maraming magic po dito stockyard. Gusto nyo pang malaman kung ano yun? Diba? Maraming nanunood dito na gusto ring matuto po. Kaya sorry po't binobroadcast ko ito. Kasi marami rin naman ang natutuwa sa ating broadcasting. Kasi ang magic po talaga, mga Kagandang Buhay, sa stockyard ay ganito. Halimbawa po, financer ka. Lugi ka talaga. Kailangan, kung pasukin mo po itong klase ng negosyo na milyones po ang puhunan, nandito ka po talaga para mag-manage. Kasi tingnan mo, yung may-ari ng truck, tumigil na. Kasi may sarili pa siyang lamisa, hindi niya nababawi yung taas na ng presyo kasi maraming nang nag-commission. So, nasabi ko pong maraming magic dito po sa stockyard. Kasi, sabi kasi ng iba, dapat okay na, marunong kang sumipat sa baka. Oo, malaki po talagang factor yon na marunong kang sumipat, marunong kang bumili. Pero hindi mo po yun kakayani mag-isa. Napakahirap po nun kasi hindi naman po tayo robot. Nagkakasakit din po tayo, nanghihina po ang katawan natin. So, kailangan po talaga natin ng may mga katuwang po tayo sa pamimili. Unang-una po, napakahirap po maghanap ng ganun ka-honest. Kasi marami pong sumubok, may kabeng Roger, nagpadala ng hayop. Nako, lugi. Kasi nga, may ano na kaagad sila, may tubo na kaagad sila dun sa baka. Sa atin naman pong mga taga-sipat, nabibidyuhan pa nga minsan natin, mga Kagandang Buhay, na nagbibigay yung mga ahinti ng ano ba, ng porsyento sa ating mga taga-sipat. Halimbawa, 45,000 ang presyo ng baka. Sige, bilhin mo na ito. May mga offer po kasi. Bilhin mo na ito ng 45, sa'yo yung 5,000. O hati tayo sa 5,000. So actually, 40,000 ang dapat ang sagad na presyo po ng baka. So dyan po tayo nalulugi. Dahil overpricing, tsaka hindi po honest yung ating mga taga-sipat. So, mas maganda kung may taga-pasipat po tayo, marunong ka rin pong tumingin sa baka. Wag mo, minsan, sinasabi ni Kabeng Roger, ay naku, wag yan, masyadong mahal. Wag mong bilhin yan. Ikaw po mismo yung sisipat para po matugunan yung iwas lugi. Yan po yung mga magic. Hindi lang po ipamiliarize natin yung mga sipatan at presyuan po, kailangan din pong ipamiliarize natin, kilalanin po natin yung mga taong nakapaligid sa atin. Yung mga ahinti po na lagi tayong naglulugi, yung mga ahinti po na kamag-anak ng tagapagsipat natin, dyan po tayo
sumasablay po minsan. Kasi hindi natin hayaan na magkasala po yung ating matukso, ang ating mga taong pinagkakatiwalaan. Kasi maraming offer po, maraming magic po sa loob ng stockyard. Kaya wala pong panalo ang financer kung wala ka po talaga dyan sa stockyard, mga kagandang buhay. So this is the reality po. This is the reality. Kailangan, ang pinag-usapan po natin ito, paano masurvive ang biyahe? Paano ma-stable po, mga kagandang buhay? So isa na doon, dapat hindi lang po taga-kata yung makonsiderasyon, pero dapat ikaw din po na leader o ikaw din po na financer, makonsiderasyon din sa atin pong mga taga-sipat para buhay po nila ang kanilang pamilya. Halimbawa lang po, sinalon, binigyan po natin ng pagkakitaan yung kanyang asawa. Kasi kung gutom yan, gagawa't-gagawa talaga yan ang paraan na kumita din para po sa pamilya. So, pero kung ikaw makonsiderasyon din, mga kagandang buhay, tatagal po ang samahan natin. Diba po? So, vice versa lang po yun. Bigayan lang po, mga kagandang buhay. At ang dapat po talaga, marunong ka pong makiramdam. Marunong makiramdam po talaga, mga kagandang buhay. Marunong kang kumilatis, ang bilis mo pong makiramdam. Psychology is the study of human behavior. Dapat po, mabilis ang psychological mind mo, mga kagandang buhay. Marami pa pong dapat kaming matutunan dito sa negosyo namin. Sabi nga ni Kabiyang Roger, nakagraduate na po siya ng elementary grade. So, nasa kalagitnaan na po, marami pa po tayong dapat malaman. Pero, paganda na po ng paganda ang ating biyahe. Kailangan na po talaga meron po tayong second option. Pag nagnegosyo ka, may second option. So, yung second option na bago ng kagandang buhay ninyo at ni Kabeng Roger, mag-alaga po at magbenta rin ng mga alagain. So, dapat sa larangan na po yan, ano ka po, mapagkatiwalaan ka rin ng atin pong mga suki. Kasi, dapat wala rin pong panlalamang dito. Pag sinabi mong maganda, maganda. Hindi basta-basta lang na gusto mong kumita, kailangan po talaga ingatan natin yung ating pangalan. Di ba po, mga kagandang buhay? Yay! So, ang mga vlogs po natin, wala po tayong intensyon na manira ng iba. Lahat po ng sinasabi natin dito ay para po maging reference din at kaalaman para sa inyo. Wala po tayong gustong saktan dito, kundi po ang hangarin lamang po natin ay makapagbigay ng kaalaman sa iba na may mga puhunan pero takot magnegosyo. Ang masasabi ko lang po dyan, dapat nandyan ka na mag-manage, mga kagandang buhay. Kasi ang lahat ng mga mababait na tao, pagbigyan mo po yan ng sobra-sobrang tiwala, baka matukso po kung hindi natin subaybayan o wala po tayo na nagmamanage po ng ating negosyo. So, thank you so much! At na-complete po natin itong filming natin na walang buses, nalagyan po natin ng voiceover. At sana wala po kayong sawang sumabay-bay. At pasensya na po kayo minsan. May mga oras din pong wala tayong vlogs. Dahil hindi naman sa lahat ng panahon, maganda po ang ating pakiramdam. Keep on praying lang po. Always pray po tayo na i-guide po lagi ang ating mga decision po sa buhay. I love you all, lalo na po sa mga OFW na nag-iipo ng pera para po sa negosyo. Ingatan po ninyo yan, likewise po ang ating kalusugan. So, have a happy life, souls, gandang buhay. Dito lang po ako lagi para po magbigay ng mga kaalaman din sa negosyo.